guys, today it's Friday, so we just came home from the home because I told you yesterday that we go home because today my husband he has an appointment for his morning ones. You know, he has one on his foot and one on his legs that they replaced to his foot. So today we just came from home, so we did not know anything. So we just stay here, and I don't know tomorrow what we're gonna do. So it's my vlog. So I don't know tomorrow. So only today, we just stay here, huh? No, we stay here today because we just came from our home, and then it's already almost evening. So ang akong kauban lisod ug yaon. Kung ako lang masunod adlaw kay karag ang duha ka semana nga nganong mag-cream pa man mo, mag-upag ingon din niya dili man manggawas kanang naalang mag-istambay yang gusto lang magarin kagingon din just to enjoy, to relax. Dili siya gusto nga magsikiglag-lag mula man, pero dili siya gusto nga kadadlaw. So mao nang sapungod ko kanang so karon. So ari lang ko permi siya sa gawas kay mas gusto na ko tanawa siya, mas gusto niyang permi na sa loob manonog TV. So useless lang nangyari ka nga nagwin ka. So di ba normally mag-enjoy ka. So lisod man gud nga ikumpara nimo ang una nimong bana kaysa ikaduha nimo, pero mas lahi gyud tong usa gyud kay permi lang gyud to aktibo. So kinahanglan gyud na niya nga kada adlaw malakaw mo nya dili to siya magunahuna sa iyong kagalingon. Unahuna unya ako kayang anak kung unsay the best sa amo. So kini siya mas kuan siya sa iyang kagalingon kaysa ako, pero mahilig siya mo palit na ako. Pero kung mga planong inundana nga maganap, gusto niya talaga nga siya talaga ang masunod na siya. Pero it's okay na lang din, kaya na-understand ko na lang din kaya tungod sa iyang boningon nga kanang mura og lisod pa sa iya. So makaano na lang ko, pero anyway mura wala na ang akong kakuan sa yano kay murag nag-apologize siya nga diwa man niya masulti na indirectly. So mayroon siyang ipakita sa ako na magandang na yung so unsa bang tawag din nga as an excuse na feel sorry na kanang wala karoy na himo o kagahapon dire ra pud mi unya ingon mga ligo naguwat na lang pud hanto sa nagagihan, hanto sa nangadto na lang pud nanguli na lang mi kay nag-change na pud ang iyang hunahuna. So mga kagaganina yung labay mi dito sa shopping mall kay naguwat mi og pharmacy. Yung pharmacy wala pa man mag-open kay 2 o'clock pa man no sa hapon. So nagahulat mi coffee drinking sa mi dito sa coffee bar sa loob ng shopping mall kay ako busog ko. Nagkaon ako sa balay ng breakfast, yung omelette sandwiches ang laki. So ang akong bana wala mo kaong kay di mo siya na nerve sa iyang kuambang sa iyang paabaw ng sound hangtod kanwa mo siya gutom. So murag busog pa ko na di ko mukaon kay kung bala mga untahan ko di ko mukaon. So murag nawala na ako siya gana ba kay di ko mukaon. So nagbuhat mi dito. So habang nagulat ko dito ini siya isa pa kan mula ko. So ningat to din siya sa loob ng ino. Ano ba to? Kanang nagpalit siya din. Mura og yan ang gipalit niya. Ito siya, pagsakog niya siya ng ayat 24 yun. So,
ako niyon niya siyang buksan after nga magkaon ko daanin akong snacks. So, and I have also one here that is something like a Bluetooth headset. So, I'm gonna look at this one later. So, mukhang isa ko. Oh my gosh. Kita niyo kung kawan ng ibyaw. Nahulog siya. No! Everything. Pajak. Sukok ko sa'yo mo. Biyak ka. Patlong ko na yung tail. Patlong ko na yung tail. Biyak ka. Tambok na ko rin baru ako eh. Tambok ko tindog. Nangayon pa tayo. Let's focus a little. So, ako na siya buksan guys. Kalisod na po daan ngayon. Hindi ako siya makuha. Kalisod siya. Gikuan siya pag makayo. Ito daw eh. Can you give me a knife? No. Huh? No, take your time. You have a very long block. It's already. I already. So, guys, ito na yung unboxing ko. Nilagay niya sa ng hubby ko. Ito yung weight walls. Kasi, marami na akong ganito. Marami na akong ganito. Kaya alam ko na ito ay yung mga sa loob. So, ay ko siya buksan. Kainit mga good. So, ito siya yung nakasit. No? So, I'm gonna show you. This is for hand wash. So, probably when he took it this, he saw it already. He Googled it already. What is inside, because he knows it already. Which one is gonna take it? And I think this is for scrub, body scrub. So, this is a sea soap.
So, and with the orange and then the cedar wood. So, maganda to siya, guys. Kasi yung una, meron din ako ganito yung shea butter ba yun? Maganda yun, maganda. So, ito rin siya maganda pang scrub sa mukha. So, pagkatapos mo mag-scrub, maganda yung parang yung napaka-soft niya. Kasi ito yung mga gamit ko kasi. Kasi dati yung mga yung gamit ko yung talagang hiningi ko sa doktor na mga prescription, kaya lang ang mahal kasi pag bibili ka parati sa apotek. Mahal din to yung itang set na to, pero mas marami ka kasing mapagpipilian nito. So ito naman siya yung body cream. So mabango to siya. Mas gusto ko yung kulay green. Mabango din siya. Gusto ko yung kulay green. So I'm gonna put it back here kasi para maganda siya din. So ito mamaya ang gagamitin namin kasi ito ang nakalimutan namin dalhin. Ang ginagawa namin pangsabon sa kamay yung shampoo. Pag kami sa kasi lagi namin nakakalimutan pag nagsha-shopping kami, pag nang-grocery. Ito naman siya yung yung sa foaming shower gel. So maganda din to siya. Lahat ng mga products ng weight loss, maganda siya sa skin. Talagang maganda siya. So, thank you, Hanibuko. So, I'm gonna start it to use this one already later because we forget one like this. So this one also, you can use it for any kind of purposes na pangtali nyo, pangtali sa buho, pwede rin ito So I think I can use it for my long hair. So any kind that you can use it na pangtali, you know. So, and now is the last one I'm gonna show you. Is for my unboxing. Is for the X6 Bluetooth headset. Is from my hubby. He likes to bought me something, this kind of things. I have already a few kind of Bluetooth headset. It's few times already, but I lost it all the time. And this is a new one that he gave it to me. So he ordered this online. I have always difficult to take it. I don't know how to. So okay. So this is what it's like. Ooh, sorry. So like this. So it's like a heart. It's like a heart. So I don't know which one is for the. It's difficult to see it. Which one is for the right? You can see behind your ear. Yeah. So just put it like this. So like that. So yes, I like it. See that? So ganun mo siya. Yes. Yeah, ito pala. See? Ito siya. And then ayan. Behind your ears. So, ganun pala. So, diba? So, maganda yung niya. So, okay. And then, I don't know what is this. So, ito yung pag nag-change ka ng So, this is yung tawag nito, yung panglagay sa mo sa ear mo. Tapos ito yata yung yung loader, yung USB niya pag naglo-load ka.
So, yun na siya guys. So, meron siyang maliit dito. At saka meron siya yung wide. So, yun na guys. So, this is my video today. So, see you for the next time for my next video. And don't forget to subscribe me. And also, the liking. Bye bye.